Yan lang yung ulam natin ngayon. Pero okay na yan, di ba? Sarap pa rin yan. Gandang gabi na naman sa inyo mga idol. Nagbabalik na naman ako, Gusjong. So ngayong gabi na to, kakain tayo ng barbecue. Kasi medyo gipit tayo ngayon. Kaya masarap yung ulamin natin. Yung mama ko tingin pa ng Black Rider. And bago sa lahat, sa hindi pa nag-subscribe sa aking channel, sana i-subscribe yung ating channel. Yan lang yung ulam natin ngayon. Pero okay na yan, di ba? Sarap pa rin yan. Sarap talaga yan. Iba nga, walang ulam, di ba? So, bless pa rin tayo dyan. So, kain na tayo. Yan, kain na tayo. Kain na rin kayo dyan mga idol. Mga boss. Boss ng mga tahanan. Kain na kayo dyan. Kamay lang tayo kasi masarap talaga ang kamay. Ito yung sauce natin, oh. Barbecue. Manghang na sauce. May sili. May kamatis. Ang
Grabe ang hang. Yan o, boys. Hang ng sili. So maraming salamat sa panonood ng aking video. Sana i-like and share yung aking video. And see you in my next vlog. Bye.